Uy, ka mga show ko dahil. Ha? Problem yung interview. Ay, wala ko yung mata, di ko kita. No. Mo gini nga time sa akong kinabuhi nga murag nindot ito na sa. Oo, yung parang decente tayo, parang taong-tao. Oh, salamat talaga sa mga ambag mo sa vlog ko. Kanino ka pinaka-intimidated, Master, sa itsura? Ito talaga, oh. Bakit siya ganyan? Ewan ko, tangkad pa lang, nakakabuisit. Sir Conrad, huwag kang ganyan, Sir Conrad. Po. Hindi mo lang, Dol. Naghanap sa Dol, Ran. Wow. Nih, waduh ako. Ngayon, di atong kanang murumog ka ang. Oh, di ba? Ready na may matog. Oh. Oh, hot na. Hi guys, welcome back to my channel. Happy anniversary, Riot Plus One! Angel, founder nato ni Sir James. Gila to dugayon kay kababog gutom sa tanang pati ako. So thank you kayo and happy anniversary sa tanang. Oh, sakto tayo na ha. Gitu po. So, nagwadwa mino ang padua ni Master CJ kay Kuan kay tawagan ni kanang dance relay. Ako na lang i-sikas mo ang maray ko na lang Kanakos ako, live-show lang mo. Live ang makita sa video. Ini progress ng confidence. Ang mga manginubay na dito sa boss. Mga kusog manginom. Hi! Ang paksyo na yung mga MMK. Agoy, anong bar na ga? Gutom na kayo. Gusto namin ng isang linya sa babae at isang linya sa lalaki. Sila. A day or two ago, I thought I'd take a ride. And soon Miss Fanny Pride was seated by my side. The horse was lean and lame. Misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upside. Chillin' ta diri, but na mo ka G. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, but na mo ka G. Maong bay, chillin'. Chillin' ta diri, but na mo ka G. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, but na mo ka G. Happy anniversary, Riot Plus One! Idol! Tanaw sa daw? Nice, natanaw ang video na.